Atin ding tutukan ang mga kaganapan at aktibidad ng kapulisan sa bayan ng San Manuel mula sa masusing pagpapatrolya ni Police Corporal Voltaire Hacong. Ang San Manuel Police Station sa pamumuno ni Police Major Hermenio L. Olivares, Officer in Charge, ay nagsagawa ng information dissemination sa pamamagitan ng pamimigay ng flyers sa nasasakupan upang mapaalalahanan sila sa istriktong pagpapatupad ng health standards and safety protocols para labanan at maiwasan ang paglaganap ng COVID-19. Samantala, nagsagawa naman ang inyong kapulisan ng barangay visitation at pulong-pulong sa mga barangay dito sa naturang bayan upang paalalahanan sila at mabigyan sila ng impormasyon kung paano maiwasan ang krimen para mapanatiling maayos at payapa dito sa nasabing bayan. Samantala, nagsagawa ang inyong kapulisan ng hanging of tarpaulin sa harapan ng barangay hall sa mga barangay na nagpapaalala sa mga tao na no to CBP, NPA, NDF, say no to insurgency at persona non grata. Usapang good deeds. Makikita po natin sa larawan si Ma'am Marcelo na tubong sityo na Mangunan, Barangay Gisit Norte, dito sa nasabing bayan na tumulog sa aming himpilan at humingi ng konting tulong para makabili ng gatas para sa kanyang isang buwan na anak at gamot ng kanyang asawa na may karamdaman. Agad na tinugunan ng inyong kapulisan at nagbigay ng pagkain at kunting tulong para maayos na ang problema ni Ma'am Marcelo. Ito po si Police Corporal Voltaire Hacong, ang inyong news patroller ng San Manuel Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.